what's up, what's up? Welcome back to my channel. Welcome to my channel, Akiana's Vlog. Sa mga hindi pa po napag-subscribe dyan, mag-subscribe na po kayo. At sa mga bago pa lang po, huwag pong kakalimutan, kalimbangin ang aking kampana. Please don't forget to click the notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga bagong videos. So tonight, ang gagawin natin ay mag-chichismisan. May chichismis ako sa inyo, mga kacharat. Yung laptop ko kasi, kailan lang ay pina-upgrade ko siya. Replacement na hard drive to SSD. So dito yung pinalit ko eh, wait lang. Ito yung pinalit ko guys. SSD 1, yan, nababasa nyo guys, SSD 1 terabyte. Yun, so ang pinalit ko. Kung dati is hard drive siya, ngayon SSD 1 terabyte na siya. Alam nyo kung bakit? Pinalitan ko siya kasi naghahang siya. Ang problema niya, naghahang. Minsan, lutang. So, ito yung laptop natin, guys. Isang brand na Asus. Yan. Asus lang naman yung laptop natin. Binili ko to last 2018. Never pa naman siyang nasisira. Hindi naman siya nasira. Simula nung pumasok tayo sa YT World, ginamit ko na siya para sa WH. Yan. Dito ako nag-play ng WH. Non-stop siya. Pero, mabagal. Mga 2 browser lang ang kaya niya. Google lang at saka Mozilla lang ang kaya kong i-play. Hanggang 2 browser. Meron akong isang ka-GC nakilala, naging close, kachikahan na rin, na si Tadan! Mocha Junito! Siya yung nag-suggest ito. Kailan lang din napalitan ko ng SSD para bumili siya. So, yun na nga. Bumilis na rin siya. Ayan. Ang tagal na rin ito sa akin 2018, 19, 20, 20. Oh, magti 3 years na siya sa December. So, hindi pa po ito nasira, guys. Iniiwan ko nga ito na non-stop play eh. So, ang ginawa dito, guys, tinanggal yung hard drive niya. Pinalitan ng SSD. Ito yung hard drive niya. Ito yung case niya. Dito inilagay. Just in case na may kailanganin ako, kailangan ko pa rin siya ma-install. So, nandito yung mga pictures, videos, mga apps na kailangan ko. Pag may kailangan ako, saksak mo lang, makikita mo na yung kailangan mo. Parang siya lang. Charot. So, yun na nga, guys. Gumastos lang naman ako ng 450 sa pagpalit nitong SSD na to. At saka yung 4GB RAM, ginawa na nating 8. Nag-plus 4GB RAM tayo para maging 8GB RAM siya. Pag mabagal ang wifi yun, dyan bumabagal. Si Mocha Chinito, please subscribe to Mocha Chinito. Mabait po yan. Mag-iwan lang po kayo ng bangas, babalikan niya kayo. Balikan nyo yung bumakas sa inyo at nag-subscribe. Yun po. Huwag kayong budol dyan, ha? So, wala na ako may chika, guys. Ito na nga. Mamaya papakita ko sa inyo paano kinalikot ang aking laptop. Pinalitan ng hard drive at pinalitan ng SSD. Nag-add tayo ng 4GB RAM para maging 8GB na siya. Yan. So, mabilis naman na yung takbo niya. Nang dahil sa YT, kung ano-ano pinaggagawa ko, ang dami-dami na rin nagastos. Yan. Dahil kung saan ka masaya, yan. Kahit nagkakanda gastos ka na, hindi ka pa sumasahod, puro gastos na si YT. Naglagay pala ako ng, kung inyong napapansin, nakalapel po ako, naka-mic. Ang gamit ko po ay
Boyay. So, mahaba po ito guys. Kasing haba ng aking pasensya sa mga pasaway. Ayan, mahaba to guys. Hanggang labas to. Ayan. Kaya kung gusto nyo ng medyo malakas-lakas yung boses nyo, maglapel po kayo para hindi magreklamo yung mga viewers nyo. May mga nag-PM kasi sa akin na nahihinaan pa sa akin boses. Ang hina daw kasi ng boses ko, hindi naman mahina yun. Gusto pa niya nang marinig talaga. Siguro namimiss mo yung boses ko lang, charot. Dahil natanggal lahat yung files niya, so na-reformat, mukhang bago, nagmukhang walang laman. So, in-install ulit ng bagong Windows 10.
Bye-bye. Thank you for watching. Okay, Anas Vlog lang po. Please don't forget, kung meron pa kayong comment below lang po. Kung meron kayong suggestion at kung meron man kayong gustong sabihin sa akin, sabihin nyo lang. At para magawa natin ng paraan at masagot ang inyong mga katanungan. Okay, Anas Vlog lang po. Thank you for watching. Bye-bye!